po sa inyong lahat mula sa D. Reyes family. Sa araw natin tayo gagawa ng drumstick lollipop. So, umpisahan na natin. So, hiwain na po natin yung ating drumstick. So, ibabaliktad lang natin yung ating karne. Lalapasin natin yung karne. So, medyo ingat lang tayo sa ating kutsilyo dahil yung mga litid-litid medyo matigas hiwain. Na po yung ating pag-seasoning. So, iset aside natin siya ng 20 minutes. At pwede na natin umpisa i-prepare yung ating fry butter.
tayo ng spicy cream sauce. Serve na po yung ating drumstick lollipop with a spicy cream sauce. Thanks for watching. See you next video. Bye bye.